Hi guys! Welcome back sa ating channel. If you're new here, welcome. I am Mommy Darlyn. And if you haven't subscribed yet, please don't forget to click on the subscribe button and also the notification bell para lagi kang updated once I uploaded a new video. So for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking makeup para maging presentable naman every time I go out or every time na may monthly check-up ako kay doktora or doon sa aking OB-GYN para sa aking pregnancy. So if you wanna know kung paano ko ginagawa ang aking everyday makeup, please keep on watching. So before tayo mag-start, konting background lang sa naging skin condition ko simula nitong pagbubuntis ko for my second child. First kong pagbubuntis, hindi ako naka-experience ng any skin problems sa aking skin nung first kong pagbubuntis. Nitong second time kong pagbubuntis is very much different from my first one. So, ano ba yung mga skin problems na yun? Nagkaroon ako ng dry skin dito sa area na to, and then marami akong breakouts, yung mga pimple na maliliit, marami akong ganun. Also, yung sa aking neck area, we're in, ito na-experience ko naman kay first baby, yan. Medyo, yung discoloration yan, medyo halatang halata yung pangingitim niya sa aking face at sa aking neck. So, yun. Dahil nga ako ay may dry skin, so hindi mawawala sa akin ang moisturizer. So, ang lagi kong ginagamit is Eye White na Aqua Moisturizer, which is water-based lang. Yan. Hindi siya nawawala sa aking skin routine. Kumukuha lang ako ng pea size, just enough for the whole face para ma-moisturize ang aking skin. Sama ko yung neck. After ng moisturizer, hindi na ako naglalagay ng any base products or yung mga foundation or BB cream na sinasabi nila. Kaya, dumidiretso na ako sa concealer. So, ang akin is yung Maybelline na Age Rewind Eraser Dark Circles. Tapos, ang shade ko dito is medium. So nilalagay ko lang to sa aking under eye area. Tapos, blend ko lang siya ng daliri. So, next, hindi pa muna ako nagpa-powder. Ang ginagawa ko ay kinukuha ko yung favorite kong lip and cheek tint na gamit ko. Ang favorite kong gamitin is yung Color Red. And favorite kong shade is yung Zola. So, dito, a little goes a long way. So, dahan-dahan kasi masyado siyang pigmented. Dinadaan ko din siya dito sa ilong. Kung mapapansin nyo, medyo siyang pink. Ang ginagawa ko naman dyan is pinapatungan ko siya ng powder. Saka ko siya siniset ng powder. Gamit kong powder is yung Careline.
ang shade ko dito is tan. Ang maganda kasi dito, once na na-dissolve na yung powder, nandyan pa rin yung blush mo. Saka siya parang nagiging natural yung finish ng blush on sa iyong cheeks. Yun yung parang namumula-mula. Press lang ang gawin natin. Sama ko na din yung neck. So, next naman, ang gagawin natin is yung kilay. So, ang akin, ang lagi kong ginagamit, simula pa noon, is yung Careline na Best Brow Liner. Kasi ang ganda ng shade nito. Mukha lang siyang natural. Tapos, hindi siya mahirap gamitin. Gamit lang ako ng last kong ina-apply is yung sa lips. Dahil, ito nga yung paborito ko. Ito na rin yung gagamitin ko para sa lips. So, yan. Na tayo. Ganyan ko lang ginagawa yung everyday na makeup ko. Pagka lumalabas ako or nagpapa-check up sa akin yung bilay. So, hindi na siya masyadong komplikado. Fresh na siyang tignan. And, yeah, hindi naman porket puntis tayo, ipagbabayaan na natin yung sarili natin. So, if you like this video and this look, please give it a thumbs up. Kung may suggestion kayo na videos para dito sa ating channel, don't forget to comment down below para malaman natin kung ano yung mga other videos na gusto nyo gawin natin para sa ating channel. And also, as what I have told you a while ago, click on the subscribe button and also that notification bell para lagi tayo updated once I uploaded a new video. So, see you guys on my next one, and God bless us all. Bye!